La, paminawan ninyo sa Coco Martins Sigabo, Arumabo, June 22, Adlaw Lunes, 8 p.m. Dili lang sa TV5 lang gihapon. Ala, paminawa. Ngayong June 22, ang pinakahihintay ng bayan, magbabalik na dito sa TV5, ang hari ng aksyon sa ating henerasyon, Coco Martin. Kasama ang prime actress Julia Montes. Paparating na sa Todo Max Prime Time. Ganda mo Hindi ba alam mo? Ay, baka rin no? Coco Martins Sigabo. June 22, tara sa TV5. Ikaw talaga ang lucky charm sa buhay ko. Thank you, Kokoma. Thank you, Idol. So, pada sa Sigabo is number 1 sa Cebu, Bohol, Siquijor, Negros Oriental, Leyte, Southern Leyte, Biliran, Northern Samar, Western Samar, Eastern Samar, ug some parts sa Mindanao dinhi sa Pilipinas. Sumurto ug moro na.